Magsisimula na rin ang pagbibigay ng booster shots para sa lahat ng mga fully vaccinated na adults o nasa hustong gulang na. Itong inanunsyo ng Department of Health sa isang advisory na inilabas itong Huwebes. Sa ilalim ng DOH guidelines, available ang homologous doses o same brand sa mga naturukan ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer at Moderna bilang kanilang primary vaccine, habang wala pa ring supply ng Sputnik V at Janssen para sa homologous shots. Para sa heterologous doses o mixed brand, sinabi ng DOH na ang AstraZeneca, Pfizer at Moderna vaccines ay maaring iturok bilang booster shots o karagdagang doses para sa mga nabakunahan ng Sinovac, Sputnik V at Janssen. Maaari ring ibigay ang Pfizer at Moderna shots sa mga naturukan ng AstraZeneca, Moderna at AstraZeneca para sa mga nakatanggap ng Pfizer vaccine at Pfizer-AstraZeneca naman para sa mga nabakunahan ng Moderna shots. Binigyang diin naman ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na ang mga 18 years old pataas ay maaaring mag-avail ng kanilang booster shots 6 na buwan matapos ang kanilang second dose vaccines. Maliban sa nakatanggap ng Janssen na maaari nang magpa-booster 3 buwan matapos maturukan ng single dose. Sinabi rin ni Vergeire sa mga local government units na bigyang prioridad pa rin sa vaccination ang mga healthcare workers, senior citizens at immunocompromised individuals. Iminungkahi naman ng mga chief economist ng bansa ang pagpapabooster shots kada taon at maaari raw itong ibigay ng libre ng gobyerno hanggang sa susunod na taon at sasagutin naman ang pribadong sektor simula 2023. Samantala, ayon sa datos ng National Task Force Against COVID-19, nasa mahigit 55 million individuals na o 71.84% ng target population ng Pilipinas ang natanggap ng kanilang first dose ng bakuna as of December 1. Nasa mahigit 36 million naman ang fully vaccinated na. Positibo ang gobyerno na maaabot ang 54 million target na fully vaccinated individuals bago matapos ang taon. Kaya naman patuloy pa rin ang malawakang pagbabakuna. Ayon naman kay NTF Chief Implementer at Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez Jr., Metro Manilang nakapagtala ng pinakamataas na vaccination coverage. Bukod dito, 6 na rehiyon din ang nakapagbakuna na ng first dose sa mahigit 70% ng kanilang target population, kabilang dito ang Central Luzon. Jennifer Salenga, CLTV News.